Good morning po sa inyong lahat mga katropa. Welcome back po ulit para sa panibagong video. Well, kung nakikita nyo, mayroon po tayo dito ang snail horn. So, ikakabit po natin dito ngayon sa ating motor, no? Na Rusi. Ayan, so paano nga ba sa install? Saan natin to install? So, nakikita nyo naman na yung cover ay nandyan. Tinanggal natin at dyan natin yan ilalagay. Okay, so paano natin ilalagay? Diskartehan natin yan. Siyempre, gagamit tayo ngayon sa video natin ito ng horn relay para mapalabas natin yung kanyang tunay na tunog. Okay? So, umpisaan kaagad natin to. So, syempre yan mga katropo, kung nakikita nyo, kinabit ko na po at ganyan po yung pagkakabit ko. Dapat sa pagkakabit nito mga katropa ay may galaw. Ayan o. Nag-play-play po siya, hindi po siya yung steady kasi pag naka-steady po siya, hindi niya lalabas yung kanyang urig na tunog. Ayan. So, dito sa part na ito ng harness, nagbaklas po ako. Ayan. At nandito na po lahat yung kailangan nating wire. Yung red at saka si kulay green. Yung mga solid red dito at saka yung solid na green. Ito po yung gagamitin nating wire. Bali, dalawa lang po yan at yan lang po yung kailangan natin dito. Tapos ito yung socket ng dating horn relay. Ito po yung horn relay ng horn switch, no, yung galing po sa ating Honeywell switch. Ayan. So, sa ating horn relay, mga tropa, dito po yung number 30. No, ito pong red, yan po yung number 30. Ayan. Dito sa part na ito. Okay, tapos ito, tapos yung kabila naman, yung magkabila po, yung 86 at saka 85, itong parehong yellow. Ayan. Mahalaga po dito sa dalawang wire na ito ay mapasukan po yan ng negative at saka positive. Okay, tapos ito naman dalawang blue, ay sasalpak natin ito sa ating horn. Ayan, so isasalpak po muna para mabawasan natin yung wire na nakasabit. Ayan, so sa ating horn ay wala po silang baliktaran, no? Wala po silang polarity, no? Pwede po siya magkabaliktad yung negative at positive. Tutunog po yan. Okay. Tapos dito po sa ating yellow, na pagkaparehas yellow, ay dito po yan sa ating switch, no, yung galing po sa ating Honeywell switch, yung pinupush natin para tumunog yung horn. Ayan, so ganyan. So pwede po silang magkabaliktaran kahit saan po sa dalawang dyan yung ikabit mo, yung 85 man o 86, kasi ang mahalaga lang kay 85 at 86 ay mapasukan sila ng negative at saka positive. Pero ang nakasanayan ko ikabit sa 85 ay ground, sa 86 ay positive. Ayan. Eh, pero inuulit ko, kahit magkabaliktad yan, pwede. Pero mas maganda sa 86 yung gamitin mong positive. Okay? So, dito po sa ating wire ito, ito po yung positive. Ito yung naglalabas ng positive. Okay? Tapos yung kulay green, yun po yung groundmatic na po yun. Okay? So, ibalot lang po natin yan. I-safety kagad natin. Balutin kagad natin ng tape para di natin makaligtaan. Ayan, ayusin natin yung pagkakabalot. So, hindi ko lang po pinutol yung socket, no, kasi request po ng may-ari na wag lang daw po putulin. So, kapag gumagawa po tayo, dapat tinatanong din natin yung may-ari kung puputulin yung mga socket, kung tatanggalin, no, yun, et cetera, et cetera. So, yun na yun. Kasi may mga masela na customer, ayaw nang pinuputol o gusto naman na pinuputol lang. Ayan, so tanungin na lang natin. So, vice versa ko siyang tinupi, yung kabila naman, yung ground ay sa taas. Ayan. At ibalot lang natin ito na maayos para maganda naman tignan. Okay. So, ayan. Nakabalot na po. Hanggang dito sa taas, iti-tape ko yan. Ayan. So, sa tape, gamit po tayo ng magandang klaseng tape. Hindi na po ako magbabanggit ng brand kasi kita nyo naman kung ano yung brand yung ginagamit ko. Okay? So, nakabit na po natin yung tatlong wire, no? At nakabit na lang natin itong red, no? Yung red, mga tropa, ito po ay yung number 30 sa ating relay. Nakabit po natin ito sa red, no? Ayan, sa positive. Pwede mo siyang i-recta sa battery o hindi. Okay? So, bago yun, nakabit ko muna yung ground, no? Kasi wala pang ground yung ating horn. Okay, so pwede mo siyang i-body ground mga katropa. Itong wire na ito ay kasama po ito sa horn relay, no? Kasama na po yan. Yan. So pwede mo siyang i-body ground. Yan. Pero ang gagawin ko dito mga katropa, since may solid na green dito, para hindi na tayo tanggal-tanggal sa mga binabody ground natin. Yan. So dito po tayo magkakabit, no? Dito po ako magkakabit sa solid green. Yan. So ipipix ko siya dito, no? Putulin ko yan. At doon ko po siya i-install. Ayan, para solid, hindi na tayo galaw ng galaw sa ating mga
board kung may tatanggalin tayo, kasi una bodyground mo yan, eh, pwede mo siyang i-bodyground. Pero dito sa solid green, pwede mo siyang ilagay kasi yung green po ay ground. Okay? Honda po yung color code natin sa Rusi. Ayan. Okay, Rusi card type. Ayan. So, okay na po siya at meron na pong ground yung ating horn, okay? Yung ating snail horn. Ayan, tapos yung kulay blue, yun naman po yung positive. Okay, so, ibalot muna natin to ng tape, no? Para make sure na hindi natin makalimutan o makaligtaan na hindi natin nabalot. Yan. So, batakin lang natin yung tape para maganda po yung lapat. Okay. Then, next natin, last wire na ikakabit natin ay itong red. So, inuulit ko, pwede mo siyang erekta sa battery, no? Naglagay ka ng fuse, okay din. Pero dito, papadadaanin ko na lang siya mga katropa dito sa green. Sa red na ito, sa solid green, ayan, so green, sa solid red. Tingnan nyo mga katropa, mayroon po dun red na may white, wag po dun ha, sa solid red po tayo. Ayan, pasensya na po, nabubulol ha. Okay, tao lang. Okay, tapos ikabit na po natin ito dito sa red. No, kahit hindi na po tayo maglagay dito ng fuse kasi papunta po yan sa ating battery. Dadaan din po yan sa fuse ng ating papunta sa battery. Okay, so kaya dito ako nag-install kasi tipid yung may-ari. Tipid yung customer natin sa wire at saka tipid din tayo sa effort ng pag-i-install. Ayan. At saka solid naman po yung kulay red dito sa part na ito. Okay? So, inulit ko, depende na po sa iyo yun kung ano yung pagka-install mo ng ating positive. Okay? Pero sa ganitong paraan, okay naman po yan. Okay? So, at ibalot na po natin. Yan, isolid. Ibalot natin na maayos para hindi po makalat yung harness, no? Hindi madumi tignan. Ayan. So, okay na po dito at sasalpak na po natin yung ating relay. Okay, so yan po yan. Diyan po yan natin ilalagay. Okay, isalpak na natin sa relay para atin ang masubukan. Ayan, salpak. Okay, at magkaalaman. Mga katropa at ayos na po at napatunog na po natin yung ating snail horn sa motor ng ating katropa at sana ay may nakuha kayong tips at kalaman sa video na ginawa natin. So hanggang dito lang muna tayo. Peace out ha mga katropa. Salamat po. Solid.